Higit na makapagsisilbi ang Virgen de los Remedios Parish Church sa mga mananampalataya matapos ang isinagawang blessing sa ilang bahagi ng simbahan nitong linggo, May 31. Pinangunahan ni Reverend Father Joselito Among Tok Vital ang pagbabasbas kasama ng mga lokal na opisyal, sponsors at iba pang sektor na malaki ang naging papel sa mga proyekto. Ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang sa ika-70 anibersaryo ng Virgen de los Remedios Parish Church sa Minalin na may temang With Mary, 70 Years of Grace and Hope. Dahil sa pagsasakripisyo at pagtutulungan, naitayo ang Adoration Chapel, Christ the King Hall, Choir Loft, Altar, Sacristy, Mater Dei Hall at Regina Cayley Hall. Sa pagtutulungan po ng provincial government, tapos yung sa LGU po, sa support po ni Mayor Philip, at syempre po si Among, mga lahat po ng tumulong na ipatayo po ito. Hindi naman po ito maitatayo kung hindi rin po sa pagsasakripisyo ng mga parishioners po natin, tsaka po nung sa council po natin. Alam naman po natin, itong church, hindi naman po siya yung parang nag-earn, kumbaga. Pero sa mga donasyon po ninyo, sa tulong po ninyo, ito po magiging tuloy-tuloy po yung mga services na naibibigay din po ng church na ito para po sa ating mga parishioners. Bilang ama ng bayan at kanyang personal na debosyon, naniniwala si Mayor Philip Nagit na may mga pagkakataon na nagkakaisa ang simbahan at ang pamahalaan para sa kabutihan ng taong bayan. Meron ding mga bagay na pwede tayong magkaunawaan, lalo-lalo na pagdating sa magandang kinabukasan ng bayan. Kasi yung inaalagaan ng simbahan, yun din naman yung mga anak ng Diyos, yun din naman yung mga tao na inaalagaan ng gobyerno. Sa parishioners po ng Virgen de los Remedios, not just dito sa Santo Domingo, dito sa Doma Luis, including po yung certain part po ng Apalit and San Simon na kasama po sa parokya. Alam niyo po, dahil sa ating pare, sa leadership niya or under his stewardship, nagawa natin itong ating inaasam. But this continues to flourish because of the people around. Sana po tuloy-tuloy ang ating suporta sa simbahan at ganun din rin po sa gobyerno. Ayon kay Among Tok, nailuwal ang mga proyekto dahil sa pagnanais ng mga parokyano na ang maayos sa simbahan ay simbolo ng kanilang pagmamahal sa Diyos. Kapag maganda po yung simbahan, kapag malinis, kapag peaceful po yung atmosphere sa simbahan, ibig sabihin, people are also peaceful and loving to God. Kaya we have that idea in mind, kaya lahat kami tulong-tulong. No? Madali rin umanong tumulong ang mamamayan dahil malinaw nilang naipapakita kung saan napupunta ang kanilang mga donasyon. Alam niyo po, hindi lang po yung mga mayaman, including ordinary people. Kasi po, in our parish, we see to it na lahat po ng funds, kunwari yung na-offer sa simbahan, lahat po yon para sa simbahan po yon. No? Ganun po ginagawa namin. Kaya people are becoming generous kasi po we are very transparent with money, and also we report everything to them. Gusto po ng mga tao yung ganun na kaya madali para sa kanila yung magbigay. Sa pagtatapos ng mga proyekto, mensahe raw nila sa anibersaryo ng simbahan ang pinalakas sa pagserbisyo para sa komunidad. Lahat po nito, yung idea po namin, bakit pinagawa namin to serve people. Kaya after this, our focus is for the formation of people. And again, meron po kaming basic ecclesial community dito. Nagpapakain po kami every Sunday sa mga bata. Kaya after the construction, physically, we'll be constructing the souls of the people. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.